What's up mga ka-Lods? It's me, RACENIL. Welcome sa akong vlog. And karon sabay ko ninyo mag-Oplan Maintenance motor. So, ang buhaton sa akong motor is una, ilisan ako ang mga yayamanin bolts, itong mga gold bolts. So, mag-back to stock ko sa screws and bolts para mas ma-fit ang fairings. So, bakasun ako ang fairings, limpyuhan ako ang fairings, then limpyuhan ako ang sulod sa motor. Kaya for sure, daghan na siya galikabok. And then, tarungan ng mga electrical wirings, magre-wrap sa electrical tapes and i-arrange. Tarungan nag-arrange no, if makaya na ako. And limpyuhan ang kadena, exhaust system kay medyo kalawang na. So, try na ako tanggal ang canister kay since ang canister na to is slip-on lang man. So, tanggalan na to siya. Then, try po na ako balikin ang brake fluid reservoir. Eh, medyo lisod siya kung mag-refill ka kaya na siya sa sulod sa fairing. So, mas ideal kung mas visible ang brake fluid reservoir para mas madali lang mag-refill. And isa pa, ito, check na to ang engine oil, coolant, mga brake fluid, no, check na to na if check na to ang mga hose no sa brake system niya if nabay tagas or wala. And ito, limpyuhan na to para well condition na to motor bago tayo mag-ride. So as a rider dapat kabalotaan na kay since karon no extended ang ECQ, so dili to makagawas and dito makatos sa mga mekaniko. So sa rider dapat slide pod semi mechanic pod ta, then kabalo dapat ta sa tong motor mag ayos syempre. And mo na to, so sabay ko ninyo mga ka-Lods. So bago na intro sa ta.
So mga siya mga ka-Lods. Dagdag kay na Baklas na tanan. May ang kauling. Ang fairings niya. So video na to ni alikabok. Tripod na ito limpyo ang iyang host. Medyo kalawang na. Medyo kalawang ang mga loads, di ba? Kugaw na kayo. So medyo siya limpyo teriya. So ang kani brake fluid reservoir. So try na to ibalihin na sa kanang mas visible na siya. Dati diri ni siya banda sa sulod. So di siya makita maglisod ka or feel mo dan or nailik kita di mo makita ang level sa brake fluid. So pag mag check og engine oil level, so sorry ano so dari mo makita ang level sa engine oil and coolant. So yung reservoir. So likabok kayo sulod. So limpyuhan na to na. Try na ko ni tanggal yung iyang canister. Slip on lang man siya. Tanggalan na to. Then yung integrated taillight nabuak. Medyo pangit na po. Actually na yung order ano sa Lazada. So mga siya mga ka-Lods.